Nakaramdam ako ng kaba dahil sa uri ng mga titig niya. Patuloy siyang humahakbang palapit sa akin. Ang dapat na ginagawa ko na ngayon na sinisigaw ng utak ko ay hindi ko magawa. Natuod ako sa kinatatayuan ko. Nakalapit na siya sa akin ng tuluyan. Dahil mas matangkad siya ay bahagya pa. Niyang niyuko ang kanyang ulo upang pumantay sa akin mukha. Nasamyo ko. Ang mabango niyang hininga at ang pabango niya noon paman ay gustong. Gusto ko. Seryoso ang kanyang mukha habang pinagmamasdan ang aking mukha. Tila ba? Sinusuri at minememorya niya ang itsura. Ko. Bumuntong hininga siya at mas dinikit pa. Ang kanyang mukha sa mukha ko. Sobrang lapit na niya at kaunting galaw ko. Lang ay magdidikit na ang mga labi namin. Napapikit ako ng mariin. Sinasaway ko ang aking sarili kung bakit hindi ko magawang umalis sa mga sandaling ito. Naramdaman ko ang paghaplos niya sa aking pisngi. Alam ko kung ano ang susunod niyang gawin kaya naman. Bahagya kong iniwas ang aking mukha. Narinig ko ang pagngisi niya. Sakto namang nagbukas ang pinto at Pumasok ang ilan sa staff para tawagin. Kami. Mukhang pinatawag ako ni Emma. Matthew. Mukhang kailangan kong mas maging. To at fear sa harap niya. Hindi na ako. Ang babaeng head over heels sa kanya. Hindi na ako ang asawang sunod-sunuran. Sa kanya. Dali-dali akong humakbang para makalayo. Na kay Alwin. Madami akong gustong. Sabihin pero minarapat ko na lang na. Huwag isa tinig. At isa pa, hindi ito ang tamang oras at lugar para pag-usapan ang issues namin. Sa isa't isa. Madami akong katanungan pero siguro. Hindi siya ang dapat kong tanungin at baka. Mamisinterpret pa niya. Baka isipin niya na masyado ako. Interesado sa buhay niya. Hindi na no. Naglakad ako hanggang sa function hall. Habang nakasunod sa akin si Alwin. Hindi. Ko na siya nilingon dahil naiinis lang ako. Bakit pakiramdam ko ay nakangisi siya? Ngayon habang naglalakad kasunod sa... Akin. Napailing ako. Hindi ka na bata pa ulin. Kastigo ko sa aking sarili. Inumpisahan na ang bid para sa unang. Item nang makarating ako sa function hall. Nilapitan ko si na ate Angel at kuya Jay. Doon din nakaupo sa table nila si Tristan. Nang mapansin ako ni ate ay nginisihan. Niya ako na para bang may nais siyang. Iparating sa itsura niyang iyon. Umiling ako at sumali sa palakpakan dahil. May nakakuha na sa unang item. Sunod. Na item ay isang gold hair clip. Napakunot ang noo ko habang. Pinagmamasdan ito mula sa kumikinang. Nakulay gintong bulaklak at kristal na. Nagsilbing polen. I can imagine Amwa baby Amora wearing. That hair clip gorgeous. Nagstart ang bid sa halagang won. thousand. Mukhang walang. Interesado sa clip kaya naman napangiti. Ako. Mas madali sa akin. I raised Amwa hand pero laking gulat ko nang mayroon pang nagbid bukod sa akin. Napamaang ako at napakurap-kurap. Si Pia, mukhang may planong tapatan. Ang lahat ng gusto ko. Napangisi ako at tinaas ko ang aking. Kamay. 200,000, wika ko. Pay a bid for 150,000. 250,000, sa din. Nya. Hindi ko alam na mahilig pala siya sa. Hair clip o talagang sinasadya niyang. Magbid sa item na gusto ko. 300,000, I raised. 350,000, wika din. Nya. Napabuntong hininga ako. Hinawakan ni Tristan ang kamay ko na. Nakapatong sa mesa. Tinignan din ako ni Ate Angel. It's just a hair clip, she mouthed. No, it is for my dear Amora thousand are raised. Nakatingin na sa amin ang lahat ng mga tao. 1 million pesos. Napalingon kaming lahat sa nagbid. Napayamukos ang kamay ko nang makita ko. Si Alwin. Is he helping Paya to win the bid over me? Napamaang ako at nakaramdam ng inis. Siya ding pagkarinig ko ang pagpukpok ng hammer. Masama ang loob ko dahil gusto ko talaga. Iyon para kay Amora. At mas sumama pa. Ang loob ko dahil napunta ito kay Alwin na. Alam ko namang ibibigay niya kay Tia. Inabutan nako ni Ate Angel ng wine. Madami pang mas maganda kaysa doon. Wika niya. Bumuntong-hininga ko at tumango. The next item is one of the greatest. Creation of Amora gawa sa white gold ang chain ng necklace, ang nagpaganda nito ay ang black diamond nitong pendant na hugis. Puso at napapaligiran ng mga maliliit na clear crystal. This is called Amor Perdu, weekend Bitter. Narinig ko ang mga singhap at paghanga. Nila sa necklace. Nangiti ako habang. Tinitignan ng isang obra ko na inspired sa. Aking pagkabigo. Amar Perdue in English. Lost Love. Behind the name of this piece of art in Italian culture, black diamond symbolizes reconciliation and they also believe that black diamond will bring good fortune to married couple, paliwanag ng auctioner. Let's start the bid with 1 million pesos. Panimula ng auctioner. Madami ang nag-raise ng kanika nilang. Bid hanggang sa umabot ng 5 million. Pesos. The highest bidder was Owen. Tinignan ako ni Ate Angel. Plano ba niyang ibigay ang necklace kay? Tia. 6 million pesos. A raised emwa hand. Alam. Kung alam ng karamihan sa mga tao. Narito ang tungkol sa relasyon namin ni. Eh. Alwin at malamang madami na ang mga espekulasyon na tumatakbo sa mga utak nila. 7 million tamad na bid ni Alwin. Nilingon ko siya at nakita ko si Piana. Nakatingin sa akin ng may ngisi sa labi. Like she's mind talking to me saying that. Hey, ex-wife, your ex-husband will give me. That creation be why yours. Hindi ako makakapayag na isuot ni Pia. Ang gawa ko. 10 million pesos. A raised. Nagkaroon. Na naman ng bulong-bulungan. 20 million pesos, I'll win raised. If he'll win the bid, hindi na din masama. Pauline. Ikaw pa din ang panalo. Sa iyo. Mapupunta ang pera, ani ate Angel. I thought you are here for the bracelet. Bulong sa akin ni Tristan. I almost forget. I really wanted that. Bracelet. Bumuntong hininga ko at hindi. Na nagbid pa. Nang mag-close ang bid ay pumunta sa. Harapan si Alwin. Why did you bid for these items, Alma? Montenegro. Mumiti si Alwin at tumingin sa banda. Namin. Hindi ko alam kung asyumera lang bako pero pakiramdam ko ay sa akin siya nakatitig i wanted to give it to the one who have emwa heart anya sa sinserong tinig madami ang nagreact kung may media lang siguro dito sa loob ay madami na siguro silang naibato ng mga katanungan Mumiti si emr matthew at nakipagkamay kay Alwin. nang matapos ang bid ay nilapitan ko Muna si Emma and Emma's Matthew para. Makapagpaalam na. Kanina pa ako dapat. Umuwi dahil umiiyak na daw si Amora at. Hinahanap ako sabi ni mommy sa text. Nya. Nakuha ko ang bracelet sa halagang 10. Million, sumuko din si Pia sa laban. I won't. Allow her to win either. Hanggang 30. Million pesos ang dala ko. Naglakad na kami ni na ate Angel, Nasa. Bahay nila si na Mommy, Daddy at Amora. Para makipaglaro sa pinsan niya. Napahinto ako sa paglalakad ng. Harangan ako ni Alwin sa entrance ng. Function Hall. Nakita ko si Pia na nasa gilid. Habang masama ang tingin sa amin ni. Alwin. Hindi ba sabay uuwi ang mga to? Let's talk somewhere, Anya sa maotoridad na boses. Nakita mo ba ang mukha ni Alwin kanina? Habang nakatanaw siya sa atin, tanong ni Ate Angel sa akin. Bumuntong hininga ko. At winaglit ang imaheng iyon ni Alwin sa aking isipan. Makikitaan ang mukha niya ng samut. Saring ekspresyon, pagkabigo, lungkot at pangungulila. Ano ba ang kailangan niya sa akin at gusto? Niya akong kausapin. Mukhang tama ang kuya Jake mo, Ani. 8. Tinignan ko siya at kinunota ng noo. Sa kanila na ako sumabay dahil. Nagkainitan si Alwin at Tristan kanina. Nagpapasiklaban sila kung kanino ako. Dapat sumabay. She's mine, so back off, singhal ni Alwin. Kay Tristan. Pagak na natawa si Tristan. Noon, pero ngayon, Akin na siya. Mapanguyam na sagot ni Tristan. Mabuti na lang at hindi nakarating sa labas. Ang away nila na yon dahil kung hindi. Katakot-takot na issue na naman ang ibabato kinaumagahan sa business news. Magazine. Pero kung may magsismi sa amin sa ilang tao na nandoon tiyak na makakarating ang nangyari sa press or media. Sa amin na siya sasabay kaya magsitigil na kayong dalawa, sabad sa kanila ni ate. Angel. Paulin, tawag sa akin ni Alwin. Tila. Ayaw pa ding sumuko. Uwi na ako, Alwin. It's already late. Bahagya kong nilingon si Pia na mukhang. Bigo ang mukha. Nakita ko ang pagguhit ng lungkot sa mukha ni Alwin. Tila nagsusumamo. Tumikim ako at nag-iwas ng tingin. Hindi ba dapat sinisigurado mo? Makauwi ng maayos si Pia, kaysa nag. Aabala ka pa na ihatid ako. Tinignan ko siya ng seryoso. Natahimik siya kasabay ng pag-igting ng kanyang panga. Thank you, Tristan, sasabay na ako kina. 8. Bukas na lang tayo magkita. Sinulyapan ko si Tristan. Naglakad na. Kaming lahat palabas. Umalik pa muna si Tristan sa pisniko bago niya ako pagbuksan ng pinto ng sasakyan Kita ko ang mukha ni Alwin na tila bigong. bigo bago umandar at hanggang sa tuluyang makalayo na ang sasakyan Namin mukhang pinalabas niya lang ang article Nayon para palabasin ka sa lungga ani Eight For real Ano ba ang nangyari nang umalis ako hindi ba sila nagpakasal tanong ko. Habang nakatanaw sa labas ng sasakyan. Noong umalis ako, hindi na ako nakibalita. Pa sa mga nangyayari dito. Kapag may, hindi magandang mangyari sa negosyo. Yun lang ang bilin ko na ipaalam sa akin. Tapos ngayon, heto ako at gustong. Malaman ang mga nangyari. Nang umalis ka. Kinaumagahan, nagtaka. Nalang kami nang namatay na lang ang mga. Balita tungkol sa isyu nyo, kwento ni. 8. Baka binayaran ng pamilya nila, dagdag. Panya. Para protektahan ang kumpanya. Of. Course, iyon ang gagawin nila para. Protektahan na din si Alwin at si Pia. Baka dinaan muna nila sa sikreto ang. Kasal nila. Kailangan pa din nating makasigurado. Baka scheme lang nila ito para maangkin. Ang kumpanya. See for yourself, Anya. Pumasok na ba ang boss mo, tanong ko. Sa sekretarya ni Alwin. Gulat na gulat siya sa pagdating ko. Siya pa din ang dating. Sekretarya niya. Opo, ma'am. Pakihintay na lang po, may meeting pa po kasi siya, sagot niya. Tumango ako at naupo sa couch. Ma'am, pwede na po kayong pumasok. Sa loob ng opisina ni Sir doon nyo na lang. Po hintayin, Anya. Naalala ko pa noong mag-asawa pa kami. Ni Awin. Hahatiran ko lang siya. Tanghalian niya, kailangan ko pang. Magpa-appointment. Nailing ako. Bakit ba sumisiksik ang mga? Alaalang iyon sa utak ko. Nandoon din po si Ms. Angeles sa loob. Ma'am. Hinihintay din po si Sir, informa ng sekretarya. ko sa ng kamay. Welcome na welcome si Pia dito sa opisina niya. Mapait akong napangiti pero mabilis ko ding pinaseryoso ang mukha. Ko. Si Alwin ang gusto kong makausap at wala. Akong plano na makipagbangayan ngayon. Kay Pia. Kaya naman hindi ako umalis sa pagkakaupo ko dito sa couch. Matagal pa ba ang boss mo? Maarteng tura ni Pia, nasa hamba na siya. Nang pinto. Napaangat ang tingin ko sa... Kanya. Natigilan siya nang makita ako. Sumeryoso ang kanyang mukha. Pagkatapos ay ngumisi. Anong ginagawa mo dito, tanong niya. Kita mo tong babae na to, nakapag-aral. Daw pero kung umasta, akala mo hindi. Edukada. Sayang lang ang nagastos ni Alwin sa pagpapaaral sa kanya. Sa pagkakaalam ko pwede ako. Pumunta dito anytime, sagot ko. Bilang? Asawa? Ex-wife tanong niya. Pagkakakong natawa sa kanya. Sa pagkakaalala ko, pagmamayari ko. Ang kumpanya na nakamerge na kumpanya. Ng mga Montenegro. I am here for MY. Company. O, akala ko nandito ka para sa personal. Issues mo sa kanya. Mukhang ikaw lang ang nandito para sa. Ganoong rason. Ano nga ba ang pinunta? Mo dito. Para humingi ng pera at mapang. Uyam kong tanong. Napangiwi siya at. Nagbago ang kanyang itsura. Galit na. Siya. Naiingit ka ba dahil ginagastusan ako ng. Fiance ko, Anya. Fiancé. Ilang taon na ang fiance na. Yan. Hindi man lang umangat ng kaunti. I was expecting na pagbalik ko e eh promoted. Kana as the wife, wika ko sabay na Paalisin mo siya dito, sigaw niya sa. Sekretarya ni Alwin. Wala pa ako. Ginagawa galit na galit na siya. Naiing. Ako at bakit mo ako paalisin tanong ko. What's happening here tanong ni Alwin. Kakalabas lang niya sa elevator at kasama. Niya ang mga barkada niya. Seryoso silang lahat pero nang makita ako. Nina Aki, Jetro at Adrian ay nangisi sila. Pinapaalis ako ng fancy mo. Feeling. Yata niya agawin ah, kita sa kanya walang. Gana kong wika at tamad na tumingin sa. Kanya nakaupo pa din ako dito sa couch Bumuntong hininga si Alwin sa ka. Binalingan si Pia na galit. She insulted me, sumbong niya kay. Alwin kaya naman pinaikot ko ang akin. Mata. I crossed my arms and lazily gazed at them like I was watching a boring afternoon drama show. Bumuntong hininga si Alwin sa ka ako. Binalingan Let's go inside, Anya sa akin. It's okay, nauna ang fiancé mo sa akin. I can wait, I uttered. Right, sagot ni Pia. Ninisihan ko naman. Siya saka ko pinilig ang ulo ko. Let's talk some other time, Pia, wika ni. I'll win. Tila hindi naman makapaniwala si Pia sa tinura ng kanyang fiancé. I wanted to laugh at her reaction. Ano ba talaga? Mag-usap na muna kayo. You're wasting ammo time, wika ko. Narinig. Ko ang pagtawa ng mga kaibigan ni Alwin. Sabay iling. Pinagmasdan ako ni Alwin. Maubos ang oras ko sa mga ito. Bumuntong hininga ko sa katumayo. Pinakita ko ang article na lumabas. Kaninang umaga sa isang magazine. Business News Kung ano man ang plano mong masama. Sa kumpanya ko, Alwin. Sisiguraduhin. Kung hindi ka magtatagumpay, wika ko.